Ah, pabili ba? Gusto ibenta. Dapat ganun ka. Nangungutang sa iyo. Sumbong mo sa akin pag may nangungutang. Bili kami ng buko para kay Papa. Oh, yan. Doon. Banji nga ba? Bibili tayo na. Buko. Buko. Uwi ko bili tayo ng Ilan yung bili mo? Dalawa? Dalawa ito. Sili. Wala kang ano? Maliit? Meron. Video mo siya, ate. Para makita mo siya sa vlog mo. Dito kami bubili na buko. May ate. Pagpupunta kami dito sa Bulaon. Marami pa yung kuming kaya na. Nanin cellphone niya. Cherry mo pa. sa akin yung cellphone. Dalawa. Ito ba ba? Sama mo ako. Oh, sabi mo ko, kuya. Ano pangalan mo? Ibo. Alden Bukod eh. Ay, kita. Sabi mo, kuya. Gingging Cervantes YouTube channel ko. May channel mo. Gingging Cervantes. Jake. Oh, hindi ka nang nagsasalita. Oo, bibili pa ko yan. Kuya, may-ari nito. Oo, kuya, pabili ba? Gusto ibenta. Dapat ganun ka. Sama mo ako. Oh, sabi mo ko, kuya. Ano pangalan mo? Ibo. Alden Bukod eh. Ay, kita. Sabi mo, kuya. Gingging Cervantes YouTube channel ko. May channel mo. Gingging Cervantes. Jake. Oh, hindi ka nang nagsasalita. Oo, bibili pa ko yan. Kuya, may-ari nito. Oo, kuya, pabili ba? Gusto ibenta. Dapat ganun ka. Nangungutang sa iyo. Sumbong mo sa akin pag may nangungutang. Gano'n. Sabi mo sa atin, may nangungutang. Nag-vulcanize. Dito, bawal utang dito. Gano'ng presko? Pag bumili ka ulit dito, magdala mo ako ng interior, ano? Okay ko lang kung magkano ang presyo ng ano nila, Coco Chip. Kaya, bigyan ako ng putik. Kaya pag bumili ka ulit ng dito. Ayun na, masarap yan, mate. Ayan o, fish powder. Bali 30. Kain ka na, Jake. Ako, Small po. Welcome. Shout out na. mamaya, Ay, lalaki ito rito anak. Shout out. Katot? Shout out. Hindi na mabiglas na yung shout out. Shout out na. Ate, mamaya makampanood na ako sa'yo. Shout out. Shut up. Hindi na mabiglas yung nag-viral. Sweldo ka na dyan. Kapa, 1-2 pa lang yung ano niya, subscriber. 1, 2. Kulang pa siya sa aura. Sarap yan. Ngayon nga. Ulit.
Mais. Eh, hindi ka naman nagsasalita. Paano ka dadami na ano? Oh, kaya. May benta. Ito. Marami na. Oo. Dito sa buko. Ano yung buko mo? Pwedeng bumili. Hindi pwedeng umutang. Ano? Bakit yung buko? Huwag nga, dyan ang kasasay. Okay, akin yung isa din ka. Okay ka lang yung lahat. Thank you. Tara na, babay na kuya. Sabi mo kuya, babay. Bye-bye. Bye, kuya. Bye, kuya. Mainit. Dito kami sa... Bili na kami na merienda. Dito kami para magkakabuka. Ito po, si Papa. Buko po. Buko. Si Papa. Opo. Boko shake, Alden. Bye-bye. Bye-bye.